Lupang Hinirang, ang pambansang awit ng Pilipinas. Ang pinaka-espesyal at makabayang awitin ng bawat Pilipino. Mula sa Tulang Pilipinas ni Jose Palma, na isinulat niya taong 1899 sa makasaysayang bayan ng Bautista. Ngayon, samahan niyo ako, Andrea, ang inyong cheerful explorer, sa pagtuklas ng mga kwento na nakaukit na sa kasaysayan ng Bautista dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasad sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Kalula, klaseng ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasad sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Kalula, klaseng ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. Napakadali lamang marating ang bayan ng Bautista. Sumakay lang ng bus na biyaheng San Carlos City sa Cubao at bumaba sa sentro ng bayan. Ang biyahe ay tumatagal ng 3 hanggang 4 na oras, 350 pesos naman ang pamasahe. At least 3 hours naman ang biyahe kung may sariling sasakyan. Tahakin lamang ang kahabaan ng NLEX, SCTEX at TPLEX at lumabas ng Carmen exit. Kumaliwa bago ang tulay ng Carmen at diretsuhin na ang kalsada patungong Bautista. Nandito tayo ngayon sa Barangay Poblacion East kung saan makikita ang National Historical Marker ni Jose Palma. Ang makatang nagsulat ng Tulang Pilipinas na kalaunay naging liriko ng pambansang awit ng bansa na Lupang Hinirang. Ang Tulang Pilipinas, inilathala sa isang pahayagan, ang La Independencia, na nakasalin sa wikang Espanyol. Si Jose Palma ay ipinanganak sa Tondo, Manila. So, siya ay kapatid ni Dr. Rafael Palma, ang ika-4 na Pangulo ng Universidad ng Pilipinas. So, si Jose Palma ay nag-aral sa Ateneo Municipal, kung saan siya ay sumulat ng mga patriotic poems. So, sa edad na 17, nailathala ang kanyang mga tula. Nang sumiklab ang Philippine Revolution, isa siya sa mga inilista na maging sundalo. Habang siya ay lumilikas kasama ng La Independencia staff, sila ay humimpil dito sa bayan ng Bautista. So, nang marinig niya ang Marcha Nacional na himno na kinumpose ni Julian Felipe, dito sa Bautista isinulat ni Jose Palma ang liriko ng pambansang awit habang siya ay nakasakay sa isang tren na nakahinto sa tapat ng Casa Hacienda. Pinagdiriwang natin ang ika-125 anibersaryo ng pagkakasulat ng ating liriko ng pambansang awit. Taong 2015, ipinagkaloob ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP sa bayan ng Bautista ang pagkakaroon ng marker na ito. Taong 2017 naman nang formal itong inilunsad sa publiko bilang tanda ng pagiging parte ni Jose Palma sa Pilipinas at ng bawat Pilipino. Bukod
sa pagkasulat ng liriko ng pambansang awit dito sa bayan, dito sa Bautista matatagpuan ang makasaysayang Casa Hacienda. Nakatayo ang Casa Hacienda sa 1.5 hectare compound dito sa Barangay Poblacion West. Ayon sa kasaysayan, dito nagtago si General Antonio Luna noong 1898 kasama ang mga sinaunang miyembro ng La Independencia. Nobyembre taong 1899, itong Casa Hacienda ginawang himpilan ni General MacArthur ng Estados Unidos. Kung mapapansin niyo po yung structure na naiwan po diyan, yung mga parting bakante po diyan, yan po yung luwang ng original na bahay po. At yung naiwan po diyan, yan po yung gitna lang ng bahay. Ito po ay pagmamay-ari ng mga Gomez Pabis family po. At ang compound na ito po ay tawagin nilang Casa Hacienda. Casa Hacienda ang tawag nila rito nung panahon ng Spanish time. Ang nangyayari kasi dito, sir, mayroong mga community service na mga tulad mga Boy Scout, mga yung project ng mga munisipyo, mga tupad, yun po ang nagme-maintain dito. Ang kahalagahan ng Casa Hacienda sa history ng ating Bayang Bautista ay ito ay isang alaala na naiwan ng revolusyon noong 1800s. Napakalaki ng role nito sa kasaysayan sapagkat dito lumikas ang grupo ni Jose Palma dahil siya ay bahagi ng tinatawag na La Independencia staff. Nabanggit sa ating kasaysayan na isinulat ni Jose Palma ang tulang Pilipinas sa loob ng isang nakahimpil na tren. Sa ngayon, ito ay hindi pa bukas sa publiko. Subalit, kung meron mang nagnanais na puntahan or magkaroon ng pananaliksik ukol dito sa napakahalagang lugar dito sa amin na tinatawag na Casa Hacienda, kami po yung nagsisilbing tulay sa mga taong nais na pasyalan ang nasabing lugar. Limang minuto mula sa Casa Hacienda, makikita ang isa pang saksi ng kasaysayan dito sa bayan ng Bautista. Taong 1933, naipatayo ang bahay na ito ng mag-asawang sina Thomas Shahon at Emilia Te. Early 1990s, nagkaroon ng restoration. Ito ay ang pagpapatibay ng pundasyon at ibabang bahagi ng bahay. Ang buong taas naman ay nasa original state pa nito. Ginawa naman itong himpilan ng mga Hapon noong taong 1940s at pumalit naman ang mga Amerikano nang matalo nila ang mga Hapon. Tunay ngang hitik sa kasaysayan ang bayan ng Bautista. Sa ating pagbabalik, atin pa itong mas kilalanin dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Cultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one.
Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugola, Union. Live the adventurous life with Cultura Splashway. Join us now, come on, Cultura Splashway. Cultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splashway. See you there. Cultura Splashway. Dalilan Pangasinan. Kilala ang Bautista bilang melting pot ng mga kultura noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Melting pot dahil nga po lahat ng negosyante, mapa Chinese, British, American, Tagalogs, mga Ilocanos, lahat yan. Dito po sila nagbababa ng kanilang mga cargo galing ng Kamiling, dumadaan sa Agno River. So dahil nga po strategic din yung location ng Bautista, meron tayong train station noon, yung PNR, and land transport, tapos naman po ginagamit din ng Agno River noon na gamit yung mga bangka, ay talagang naging melting pot po talaga ang Bautista. And then meron ding factory dito yung Smith Bell. So American-owned po siya na tinayo dun sa may Casa Hacienda, at meron din Chinese-owned na mga mills po noon dito. So may pagawaan ng pala yung mga Chinese at mga Amerikano. Kaya at that times, between 1920s hanggang 1930s, bago po ginawa ang PNR sa Tayug at bago nagkaroon nung 1932, kung hindi pa ako nagkakamali na pagbaha, ay nasa golden era po ang Bautista. Payapa kasing naninirahan noon sa bayan ang mga Pangasinense, Ilocano, Tagalog, Kapampangan, mga Chino at maging mga Kastila. So marami rin pong mga wika dito sa Bautista. Di ba yung ibang mga parte ay Ilocano lang, yung ibang mga parte ay Pangasinan din sinasalita. Pero po sa Bautista, dahil sa mga migrants po ng Ilocano, halimbawa na lang sa isang barangay, yung Kakandungan, yung mga migrants po doon ay galing ng Kandon, kaya Ilocano. Ba't ba sila nag-migrate? Kasi mas greener ang pasture po sa Bautista. At meron din mga Kapampangan. Ba't may mga magkasalita ng Kapampangan? Dahil po noong Japanese era ay maraming mga taga-Bautista ang pinadala sa Daug para mag-work doon sa airport po na pinapagawa ng mga Japanese. Kaya for that reason, ang dami-daming wika po sa Bautista na sinasalita. Ayon sa historian na si Rosario Cortes, 1614 pa lamang ay isang pamayanan na ang Bautista, na ang pangalan noon ay Telban. Pero taong 1900s ang may tuturing na rebirth of Bautista. As early as 1686 po ay considered na as pueblo or town ang Bautista. Pero dahil po sa tatlong factor, una ay yung 572 lang po yung tax-paying families dito, hindi siya enough para mag-sustain ng isang parish. Pangalawa ay pinapatay yung mga kamineros o yung mga misyonaryong Espanyol na pupunta po sa Bautista. So galing sila ng Bayambang, pagkatawid sila papunta ng Bautista, pinapatay sila ng mga Negritos. At pangatlo naman po ay dahil katabi nga natin ng Agno River, grabe yung baha tuwing umuulan po. Kaya yung tatlong factors na yun ang nagpigil po sa pagiging pueblo or officially pagiging town ng Bautista. Pero as early as 1686 po ay si Most Reverend Antonio Calonge po, in-advocate niya na po yung pagiging pueblo ng Bautista. And then from that on, meron pong isang period sa history ng Bautista kung saan sinunog ang buong Bautista bago po dumating yung mga Amerikano. So 1900s po ay official nung naging Bautista ang Telban o Telbang. So yun po yung pangalan nga noon, Telban, na parte ng Malangguay na ngayon ay Bayambang.
Pinamunuan ito ni Don Ramon Reynado. Siya po yung first na officially na mayor ng Bautista po na tinalaga ng mga Espanyol. Dumako naman tayo sa simbahan ng Bautista na higit isang siglo na ring nagbubuklod sa mga Katoliko at nananampalataya. Ito ang St. John the Baptist Parish Church. Ang pagkakatatag at pagpapatayo ng simbahang ito ay nagsimula on or about 1922. At ang unang naging parish priest dito ay si Reverend Father Fermin Abalos noong 1923 to 1925. Well, it is a source of pride na ang ating bayan ng Bautista ay naipangalan following the name of St. John the Baptist. And it is also a testament to the faith of the people ng bayan ng Bautista. Spiritual guidance is number one, the liturgical sustenance ng ating mga mamamayan. At kasama rin yan ay ang patuloy na pakikipag-partnership sa napakaraming mga agencies in order to cater also to the needs of the people. Ang most recent na renovation involves the facade of the church and itong sanctuary. From what I know, ang naiwan ay itong pinaka-building, yun yung naiwan. Kung pag-uusapan natin yung since 1922, marami nang nabago. Yung bell natin, nalipat na. Yung pintuan ng main door ng simbahan, nalipat na rin. Ito ang original na pintuan na ginamit dito sa simbahan before siya ma-renovate. Ang ganda, di ba? Gawa siya sa stained glass. Well, they can expect a church that is proof of God's love dahil itong simbahan natin ay patuloy na binubuo, pinagaganda, dinedevelop ng mga mamamayan ng Bautista. So, the church is a testament to the faith of the people and dahil diyan, when they come here, they can say, buhay na buhay yung pananampalataya ng mga taga-Bautista. So, kayo po ay iniimbitan namin na punta dito sa aming munting parokya, San Juan Bautista Parish. At kapag kayo po ay narito, naway maramdaman ninyo ang pagmamahal, ang awa, at hindi paglubay ng Panginoon sa atin. Na-install ang pinakaunang kampana dito taong 1922. Sa kaparehong taon din na-enthrone ang imported na estatwa ni St. John the Baptist, St. Joseph at gawang lokal na estatwa ng Sacred Heart of Jesus and Mary. Napakalaking bahagi ng turismo ng Bautista itong ating St. John the Baptist Church. Dahil makikita po natin dito yung mga lumang bahagi ng simbahan, kagaya po ng lumang bell, nandun po siya sa likod. Yung pong lumang pintuan, na i-preserve po yon ng ating parokya. So during bisita iglesia, so pwede po itong madaanan or mabisita ng ating mga hindi lang ng ating mga kababayan, maging ng mga ibang parishioners na nananampalataya. So, ang ating lokal na pamahalaan may naitatag na Tourism Development Plan at nakapaloob dito na isali itong ating simbahan sa isang pilgrimage tour kung saan makikipag-tie up tayo sa mga ibang historical churches
Tapos, pwede siyang gawing parang isa sa mga stopover ng bisita iglesia. Taong 1934 at taong 1972, ang bayan ng Bautista ay labis na sinalanta at pinadapa ng malawakang pagbaha. Gayunpaman, sabay sa pananampalataya ng mga Bautistanians, tulong-tulong pa rin silang bumangon at hanggang ngayon, isa sa maituturing na agricultural town sa probinsya. Sa ating pagbabalik, atin namang tuklasin ang iba pang may pagmamalaki ng Bautista dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Galilet, Pangasinan. Bukod sa pagiging tahanan ng lupang hinirang, isa rin sa pagkakakilanlan ng Bautista ang paggawa ng walis tambo. Katunayan, ito ang Walis Tambo capital of Pangasinan. Halabira! Halabira! Nag-umpisa po akong gumawa ng walis noong 1990. Ito po ay namana ko po sa biyanan ko po nung nabubuhay pa. Simula noon hanggang ngayon, ito na po yung naging source of income ko. Mahirap din po, pero tiyaga lang. Kasi ito na po yung business, yung pinasukan mong hanap buhay. Pagsamay mo lang ang sipag at tiyaga. Pinupuyatan. Pero okay lang, diyan ka kumikita para sa pamilya mo Ang tibay nito, hindi pa tatalo po ito. Pero mas maganda lang tingnan ito. Ang pinagkaiba lang kasi nitong walis ng Bautista ay hindi itinatanim. Tumutubo lang kung saan may tubig. In the month of September and October. Pero ito kasi seasonal ito, pero ito the whole year round meron kang mabiling ganito. Pero ito ngayon, sa ngayon wala na, naubos ng stock. Kaya yan lang po stock ko. Parehas lang sila sir matibay. Magkaiba lang sila ng itsura. Yun ang pagkaiba. Ito kasi brownies Ito yellowish. May pupunta dito, ginagawa nila sa street dancing. Costume, inilalagay sa mga figurin. Sa pagwawalis ko ng ilang taon, simula noong 1990, napalaki ko naman yung 7 kong anak.
dahil dito sa Walis. Inimbita ko po kayo na kung sakaling mapadpad po kayo sa amin sa bayan ng Bautista ay tangkilikin niyo po ang aming Walis Tambo na kung tawagin ay Tanubong. Sa ngayon po, may 4 o 5 barangay na gumagawa ng aming Walis Tambo at nasa mahigit kumulang na 100 pamilya gumagawa po nito. Ito po ay napili namin na maging One Town, One Product sapagkat henerasyon na ng mga taga dito sa aming bayan ang gumagawa po ng Walis Tambo. Kumbaga, from one generation to another, so ito na po yung kanilang ikinabubuhay. So ang amin pong Walis Tambo ay mula sa tanubong na tinatawag namin. Ito po yung pangunahing material na ginagamit sa amin pong Walis Tambo. Ito po ay ipinagmamalaki namin sapagkat napakatibay po ng pagkakagawa nito. Minsan po yung mga pangmalakihang produkto, dumidiretso na po sila dito sa mga barangay. At minsan po ito ay dinadala din po nila sa mga karatig na bayan or lalawigan. Opo, so matatagpuan po itong aming Walis Tambo making sa mga barangay ng Kakandongan, Palisok, Katugan, Nandakan at Poblacion East. Yung pong regular na walis na ginagamit sa bahay na pang-araw-araw, nasa around 60 pesos po pag kukunin nyo mismo dito sa kanilang paggawaan. So yun naman pong special na pasadya, syempre yung makapal na mas matibay, around 200 to 250 pesos po. Maipagmamalaki din ng aming mga kababayan na gumagawa nito dahil hindi lang po ito basta produkto, kundi isang labor of love ng kanilang pamilya. Dahil gaya ng nasabi ko kanina, from generation to generation na po yung paggawa nila dito. Maliban sa paggawa ng Walis Tambo, isang produkto na rin ang unti-unting ipinapakilala ng Bautista, ang buro ng Barangay Puponto. Tara, puntahan na natin. Ay tay, bye po. Bye. Maraming salamat po tay. Thank you Ingat po. Thank you rin, ma'am. Thank you po. Hanap buhay na nga ng mga taga-barangay Puponto ang pagbuburo. Isa na nga rito si Ate Rosario. Nagsimula po akong magburo noong bago mag-lockdown po. Hindi na po ako pwede magtinda ng namamasyal lang, ng rolling store po. Kaya nagsimula na po akong magburo. Marami na po kaming suki, sir. Bumibili dito, dinadayo na po. Ang uri po ng isda, sir, is yung gurami. May maliliit din po na isda na gurami. Tapos, aruho, tilapia, ganun po. Minsan po bulig. Pinapaburo po nila sa amin. Sa mga maliliit na isda po, sa mga fish pan po, kapag may nag-harvest, nakakarating po sa ibang bansa po. Halimbawa po sa Hong Kong, Canada, Amerika, ganun po. Kilala na po ang Barangay Puponto sa pagbuburo. Marami na pong dumadayo rito. Dinadayo na po ang buro dito sa amin. Magdamag na ibinababad sa asin ang isda upang mawala ang lansa at naiwang dugo nito, bago muling huhugasan para maihalo sa kanin. Nasa 5 araw ang pagbuburo nito kung boneless ang ginamit na isda. 7 araw naman kung hindi. Samantalang 3 araw naman kung isdang gurami ang gagamitin o kung maliliit na uring isda ang ibuburo. At isasalin na nga natin itong ibinabad sa asin na isdang aruho at tilapia. Ayan. Sa buong Barangay Puponto, mahigit kumulang 15 pamilya na ang nagbuburo. Since medyo matagal-tagal na rin yung livelihood ng mga taga-Puponto as buro makers, no? Malaki rin yung impact nito sa ating turismo sapagkat dinarayo siya ng mga iba't ibang tao upang bumili ng kanilang produkto. Nais natin no, na mapalawig pa yung reach ng kanilang mga products. So,
in the near future, pwede natin silang bigyan ng assistance in terms of yung branding na tinatawag. Hindi maikakaila na malaki ang impact nito sa kanilang pangkabuhayan. Ang buro ay maaaring kainin ng hilaw matapos ang fermentation days nito. Dinadagdagan lamang ito ng sibuyas at pinipigaan ng kalamansi. Ngunit ang paggisa nito sa sibuyas at bawang ang mas kilalang paraan ng pagluto nito. At titikman na nga natin ang ginisang buro ng Barangay Puponto, Bautista. Sarap. Masarap po. Maliban sa kwentong may iuuwi ninyo mula sa makasaysayang bayan na ito, huwag ding kakalimutan ang mga produktong Tatak Bautista na perfect pampasalubong sa pamilya o mga kaibigan ninyo. Bautista is a fourth-class municipality. Kung iikot kayo sa bayan namin, maayos yung mga daan namin, halos simentado na lahat. Kompleto mga health centers namin sa 18 barangays. And then yung mga school facilities natin. Bautista is the home of the Lupang Hinirang. Ibig sabihin, dito isinulat ang liriko ng Lupang Hinirang. Maraming hindi nakakaalam yan. Nagsimula yan, isinulat yan, ang liriko sa bayan namin dito sa Bautista. Dito niyo matitikman isa sa pinakamasarap na buro sa Pangasinan. Masasabi ko rin na dito siguro yung pinakamatibay na walis tambo na matatagpuan nyo sa probinsya ng Pangasinan. So malugod ko kayong inibitahan. Please come to visit our town, the town of Bautista. At nang sa ganoon ay maramdaman nyo rin yung warm na pag-welcome ng aking mga kababayan. Mabuhay ang Bautista! Mapausapang agrikultura, pagbangot at pag-usbong ng bawat isa o kahit kasaysayan pa ng bansa, tiyak, isa sila sa may papakita. Bagamat isa lamang maliit na bayan, marami namang maiaambag sa pagkakakilanlan ng probinsya ang bayan ng Bautista. Being in Bautista taught me the value of simplicity and contentment. This made me reflect on my own life and the things I often take for granted. It reminded me to appreciate the little things and to find joys in simple pleasures. Bautista may be a small town, but it has left a big impact in my heart. I had the opportunity to visit St. John the Baptist Parish Church, a historical landmark which gave me a humbling experience that deepened my appreciation for the town's cultural roots. I also felt the hospitality of the people as they welcomed me with open arms, eager to share their customs, traditions, and stories. Walking through the halls of Casa Hacienda, where prominent people once lived, I felt a deep connection to the past. And what surprised me about this town is that it is known as the birthplace of the lyrics of the Philippine national anthem, Lupang Hinirang, which holds a significant place in the nation's heritage and makes me a proud Pangasinense. My visit to Bautista was a journey filled with cultural enrichment, natural beauty, and personal growth. It might not be as well known as other tourist destinations, but it holds a unique charm and sense of authenticity that is hard to find elsewhere.